Magsimula tayo mukbang lutong adobong manok with kamatis. Ayan, ito guys. So ngayon, today, kakain tayo ng adobo. Kakaroon tayo ng adobo challenge. So, sino ang mas maraming makakain sa adobo na to? Ay niluto ng aking poging-poging asawang si Junabel. At kung gusto nyong patutunan kung paano iluto to, tignan nyo lang sa link sa baba. Ituturo nyo sa inyo kung paano lutuin ng napakasarap na adobo. Na, syempre may kasamang saging. Okay, so ilan kayang saging makakain ko? So simulan na natin. Siyempre, gagamit tayo ng kutsara at tinidor. Okay? So, wait. Start na natin pagkain, ha? Ako, kanina pa ako nag-start. Siya, kanina pa siya nag-start. So, paramihan tayo challenge. Grabe. Ang sarap na luto mo, Han. Sarap yan. Grabe, ang sarap talaga. Niluto ko yan para yan tayo. Promise. Ang sarap. Grabe. Yung ano guys, yung sangkap nito, tingnan nyo lang sa baba. Sa baba, nandun yung sinulat na nilong sa screen. Ayan. Ito, baka nakatong saging kasi ito, kasi ano, bilito ka ayan. Magandang saging ito, pagkatapos kumain, pero kumakain ako ngayon, ang tingnan nyo. Kasi dagdag to, carbohydrate tapos. Grabe, ang sarap. Grabe talaga, nakalimutan ko pangalan ko. Grabe yung adobo niya. Malamis-lamis. Anong lagay mo dyan, Han? Ba't malamis-lamis? Secret. Yung nilagay ko nito, nilagyan ko asukal para yung lasa niya kasi nilagyan ko ng patis. Tapos, yun, ginisa ko na yung kamatis. Wow! Nakadalawa na ako, guys. Ang sarap. Sobrang sarap niya. Kung nandito lang kayo at kinakain nyo to, makakalimutan yung pangalan nyo. Ano ang pangalan ko? Gaber. Gaber siya talaga. Sobrang sarap. Ayan. Saan yung juice natin? Siyempre, dapat, para hindi kayo mabulunan, meron dapat na juice. Sarap talaga, guys. Manamis-namis siya. Okay? Kung gusto nyo na talagang matutunan paano gawin to, na may video, meron din sa YouTube channel ni Junabel Celebrado. Okay? So, ang gagawin nyo lang po is mag-subscribe kayo and then panoorin nyo yung how to make an adobo. Chicken adobo na masarap, na manamis-namis. So, Junabel version yan. Sarap? With kamatis. Ito yung adobong with kamatis. Pero Ilagay mo na kamatis, ha? Oo. Ang sarap talaga. Promise. Maganda. Mamimiss mo yung lasa ng adobo na nila. Napakasarap talaga, guys. Grabe. Sobrang sarap. Gusto kong kumain pero ang diet. Sira naman ang diet ito ni Ma'am. Grabe. Ang sarap talaga, guys. So, ito na. Isang round na ako. Ubus agad. Nagmahaba ako. Ayun. Isang round na ako. Pangalawa na to, ha. Dami kumain, grabe. Mapapakain ka talaga ng marami. Sobrang sarap. And then, pangatlo ko na to. Iyan, guys! Nakita nyo ba? Sarap-sarap. Pati sabaw, grabe. Yung sabaw niyo talaga, hindi mo pagsasawaan. The best talaga magluto tong asawa ko. Grabe. Bukas siya ulit magluluto. Dahil masarap siya magluto, siya lagi ang magluluto. Alain mo yun? Pag uwi mo galing sa work, may nakaarabang na masarap na ulam at poging asawa. Yeah! Malayo. Grabe. Kahit malayo yan, sulit naman. Pag uwi niya, makakakain siya ng masarap na niluto niya rin. So, ibig sabihin, pagod siya, nakakain siya ng masarap. Naluto niya. Di ba? Pero ako naman, malapit lang yung work ko. Diyan lang sa Valenzuela.
Pag-uwi ko, kakain ka ng ganito kasarap. Eh, grabe. Diyos. Sarap. Yan. Mga mababalaban talaga sa kainan. Ang sarap talaga, guys. Sobrang sarap. Lagyan ko itong asukal guys kasi dahil ko lang asukal. Ano hindi siya busog na ako guys. Hindi na kaya. Busog na. Wala nang malalaki yan. Oh, huwag na naman, guys. Pangalawa na to. Ayun. So, ibig sabihin, sa round na to, alam nyo na kung sino ang mananalo. Ayan na, naubos na yung kanin. Pangatlo na siya. Siyempre, ito yung ulam. Yan na yan. Ubusin ko na rin kasi ayaw niya na. Busog na ako. So, ibig sabihin, alam nyo na ngayon. Sa challenge na to kung sino ang nanalo. Kung sino ang nakaubos. Ang sarap talaga, guys. Kung kayo nandito at kasama kong kumakain, grabe, mapapadami talaga kain mo. Kasi ang sarap yan. Ang sarap talaga. Ubus niya lang. Ang sarap talaga magluto ng asawa ko. Grabe, may trabaho pa yan. Pero pag nandito siya sa bahay, nagluluto pa siya. Bago siya pumasok sa trabaho. Kasi gano'n siya kabait. Yung binaya, busog na. Kumain pa ako ng saging. Para yung pagdumi ko, normal. Araw-araw. Dapat daw kasi sa isang araw, at least meron kang kakain na foods para maging healthy ka. Nakakadagdag din yun. Para maging healthy. Para matutunan niyo yung iba't ibang uri ng pagluluto ng adobo, mag-subscribe kayo sa channel ni Mr. Junivel Celebrado. Andyan yung mga putahe niya. Kung paano magluto ng masarap na adobo at kung ano-ano pa. Saglit lang to wala guys lutuin. Kasi ito yung gutom ng pang madali. Yung gutom na kayo galing sa trabaho, piliin nyo lutuin nyo ito. At madali lang lutuin. Maya-maya kain na kayo ulit. Oh. Ayan. Grabe, sarap. Taob. Yan, nakatatong plato ako. Grabe! Yes! Woo! I am the winner. So, syempre, dapat kakain ka ng saging. Ayan. Saging pa tayo na kayo. Kumain na ako. Kumain ka pa isa. Yan. So, ganito ang pagkabalat ng saging. Una mo na. Yan, edit, ibababa mo. Ha? Yan. Sunod, tuloy kabila. Yan. Tapos, so, pag nababa mo na lahat, first step na gagawin mo, kagat. Okay, great. Yan. Kaya ko pagkain ka no? Dapat ganito daw ang kain ng sosyal. Ibang tao kumakain ng mga bakla-baklain na naman. Ganun daw ang pagkain ng sosyal. Pag hindi naman sosyal, Ano ba ito? So, anong pipiliin mo? Magpaka-sosyal o hindi na lang? So, dahil gutom ako, hindi na lang ako magpapaka-sosyal. Diba? Yan o. Okay, guys. Pag gutom ka, nahihirap magpaka-sosyal eh. Sarap, diba? Chicken adobo, the best. Ito yung chicken adobo naman na miss na napakasarap. Sumisik-sik yung sarap. And then, Saging so, tas- mapapansin nyo guys, lahat ubos. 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 And this, sa challenge na to, kilala nyo agad kung sino ang nanalo. Siyempre, Yay. walang iba kundi ako. Wala lo. Dahil ako ang nanalo, ano kaya magiging prize ko? Ang magiging price ko sa kanya, ito lang pagmamahal ko. Di ba? Oh, yeah! Okay guys, so that's all for now. So abangan nyo yung mukbang namin for tomorrow. Okay? See you guys!